Week 6, Lesson 17. Ang topic natin ay, syempre, graphing a linear equation given any 2 points, x-intercept and y-intercept, and slope and a point on the line. So, after natin pag-aralan yung how to write general and standard form into slope-intercept form, we are now about to graph those linear equations. So, umpisahan muna natin sa paggamit ng mga sumusunod. So, since number 1 ay 2 points, yun muna ang unahin natin. So, practice set 1. Graph the linear equation 2x minus y equals 1 using any 2 points on the line. Remember na ang graph ng line, ang graph ng linear equation is a line. So, we can use the 2 points of that line. So, paano natin gagawin yon? So, base sa ating equation na 2x minus y equals 1, and as you notice, it is on general form, we can assign a value to x, then find y. Remember the lesson of illustrating the linear equation? So, ito, pwede tayong gumamit ng tabular form. So, we assign the values of x, positive 2 and negative 2, yung napili nating x, value ng x. Ngayon, hahanapin natin yung value ng y. Recall natin, gaya ng sabi ko, yung week 5 lesson 13 natin na illustrating linear equations in two variables. So, dito, yung tatandaan ninyo, yung first ordered pair natin, ang value ng x natin ay 2. So, hahanapin natin yung y-coordinate or yung value ng y. Okay? So, tandaan lagi ang ordered pair ay x, y. So, ang equation natin ay 2x minus y equals 1. Isa-substitute lang natin yung value ng x sa ating linear equation and then find y. So, dito, 2 times 2 ay 4. So, your equation will be 4 minus y equals 1. Simplifying further, it will give you negative y equals 1 minus 4. Bakit naging 1 minus 4? Kasi po, on both sides, ay nag-minus 4 tayo. Okay? Para mag-0 po itong nandito. And then, as you notice, yung ating y rito ay may negative sign. So, anong gagawin natin dyan? You need to divide both sides by negative 1 or just simply multiply both sides by negative 1. Kaya para maging positive siya. So, your value of y is 3 when x is equal to 2. So, ang ordered pair natin ay 2, 3. So, meron na tayong isang point. Sunod, since nakuha na natin yung positive 2 na value ng x, positive 3 na value ng y, sunod naman natin yung negative 2. So, same process lang din. Negative 2, yung ating hahanaping value y. So, ang ordered pair, tandaan, x, y. At ang ating equation ay 2x minus y equals 1. Isa-substitute ulit natin yung value ng x sa ating linear equation. So, dito, 2 times negative 2 ay negative 4. So, same process lang din. Kung kanina ay nag-minus 4 ako dito naman, pwede akong mag-add 4 para mag-0 po itong nasa left side. So, magpa-plus 4 din ako rito. Magkakaroon ka ng negative y equals 1 plus 4. Yung negative y equals 1 plus 4 ay equals siya sa 5. Since yung negative po ito, we can divide negative 1 both sides or multiply tayo ng negative 1 para lang maging positive yung y natin. So, your y is negative 5 when x is negative 2. So, ang second ordered pair natin or yung second point natin ay negative 2, negative 5. Ngayon, pwede na tayong mag-graph ng ating line using 2 points. So, ang first point natin ay 2, 3 at ang second point natin ay negative 2, negative 5. At kung mapapansin ninyo, yung 2, 3 na yan, located siya sa first quadrant.
At ang ating second point ay located siya sa third quadrant. So, nasaan ngayon si 2, 3 sa first quadrant? Nandoon po si first point. At ang ating second point na negative 2, negative 5 ay nasa third quadrant. Nandun po yung second point. Then, connecting the 2 points, you will have the graph of the line of the equation 2x minus y equals to 1. So, ganyan po ang pag-graph gamit ang 2 points. Sunod naman natin yung x-intercept at y-intercept. Ano ba ang x-intercept? Kasi yung y-intercept alam nyo na. Ang y-intercept, tandaan ninyo, when x is 0, it means the point is located along the y-axis. Kung ganun man, ang y-intercept ay makikita sa y-axis, ibig sabihin, ang x-intercept ay makikita sa x-axis. It means that your y-coordinate is 0. So, practice tayo. So, remember the two intercepts. Here are the definition. Nabanggit ko na kanina. So, the x-intercept of a line is the x-coordinate of a point where the line intersects the x-axis at which y equals 0. The y-intercept of a line is the y-coordinate of a point where the line intersects the y-axis at which x is equal to 0. So, paano natin siya gagamitin? Makikita nyo yung sa graph na yan, na mayroon kang point along x-axis and y-axis. Ang first point na nakikita ninyo ay nag-fall sa 3, 0. Yan po yung tinatawag na x-intercept. Yung y-coordinate niya ay 0. Yung isa namang point ay 0, negative 4. Ibig sabihin, nag-fall siya sa negative 4 ng y-axis. And its x-coordinate is 0. Yan po yung y-intercept. Okay? So, to find x-intercept of a linear function, set y to 0. Ulitin natin. Para makuha yung x-intercept, kailangan iset natin yung value ng y as 0. Ganon din naman kapag hahanapin natin yung y-intercept. Iset natin ang x as 0. Okay? Example tayo. Sa parehong linear equation na ginamit natin sa unang example, using 2 points, we need to graph the linear equation 2x minus y equals 1 using its intercepts. Pakita natin na parehong line ang lalabas. So, base sa nabanggit natin kanina, kung uunahin natin hanapin si x-intercept, kailangan si y-coordinate, iset natin siya as 0. Yan. Ganun din kapag hahanapin si y-intercept, iset natin si x as 0. So, unahin muna natin si x-intercept. Ang ordered pair natin ngayon is nawawala si x-coordinate, sinet natin yung y-coordinate na 0. Okay? So, yan yung linear equation natin. Gamit yung ating same process, 2x minus 0 is equal to 1. Nakikita ninyo? Hinahanap natin yung x-intercept, yung ating y dito, automatic, ay 0. So, pag sinimplify natin yan, 2x is equal to 1. By dividing both sides by 2, ang x natin ay 1/2. Ang x na yan, yan po yung x-intercept. So, ang ating ordered pair or first point ay 1/2, 0. Ngayon, isunod naman natin si y-intercept. Parehas na gagawin. Kung si y-intercept naman ang hahanapin, i-zero natin si x. 2x minus y equals 1. So, ibig sabihin, isa-substitute natin yung 0 doon sa x. So, magiging 2 times 0 minus y equals 1. So, negative y is equal to 1. Divide it by both by negative 1.
pwede ka rin naman mag-multiply ng negative 1 sa parehong sides. Parehas lang din lalabas. Kasi ang target mo dito, yung y mo, ay gagawin mong positive. So, your y is negative 1. Ibig sabihin, yan yung y-intercept mo at 0, negative 1. So, meron ka ng second point. So, pwede na natin siyang i-graph. Tandaan, ang ating first point ay 1/2, 0 at ang second point ay 0, negative 1. Iguhit natin siya sa ating Cartesian plane. Kung mapapansin ninyo, yung 1/2, 0 ay makikita siya sa first quadrant. At ang ating second point ay obviously makikita siya along y-axis. Kasi isa siyang y-intercept. So, si 1/2, 0 ay naroon. Okay? I'll repeat. Ulitin ko yung sinabi ko pala. Hindi makikita yung ating 1/2, 0 sa ating first quadrant bagkus nasa x-axis siya. Along x-axis. Kasi nga siya ay x-intercept. While 0, negative 1, nandoon po siya. So, by connecting the 2 points, yan po yung magiging graph ng line. Same dun sa graph kanina. Bali, itong dalawang points na to ay kasama sa mga points na makikita sa line na ito. Kasi nga, a line can be formed by connecting 2 or more points. So, ibig sabihin, hindi lang dalawa yung meron sa line na to. Okay? So, yon. Tapos na tayo sa number 2. Number 3 naman, gamit ang slope and a point on a line. Graph the linear equation. So, same linear equation tayo. This time, gagamit naman tayo ng slope at ng y-intercept. So, i-recall natin yung ating lesson nung first, week 6. Yung rewriting natin. As well as yung lesson natin sa ating week 5. So, unahin natin okay, so dito, yung ating general form na 2x minus y equals 1, tinransform natin siya as slope-intercept form. Okay? Since ang y natin ay negative, kailangan gawin natin positive. So, i-divide natin sa lahat ng negative 1. So, magkakaroon ka ng y equals 2x minus 1. From here, ma-identify mo yung slope at yung y-intercept na negative 1. Yung dalawang ito, yan po ay magagamit natin sa pag-graph ng ating line. Simulan natin. Tandaan na ang slope ay rise over run. Ratio ng rise at run. So, since 2 has a denominator of 1, ibig sabihin may dalawang units ka ng rise at isang unit ng run. At ang ating slope ay positive, ibig sabihin, it goes upward to the right, ang ating graph ng ating linear equation. So, ang ating y-intercept is negative 1, ibig sabihin, ang ating ordered pair ay 0, negative 1. Simulan natin. So, i-drawing muna natin or i-plot muna natin si y-intercept na 0, negative 1. So, nandoon siya. And then, we are going to count 2 units rise. So, mag-rise ka ng 2 units. Ipakita natin. Or, pwede ka naman bumaba. Since dito, pwede yung bumaba. Gamit tayo ng ibang color. Okay, blue. So, this is 1, 2. Ito ay 2 units. Bumaba siya. Pwede naman bumaba, pwede rin naman tumaas. Okay? At isang run. So, ito, isang run siya. 1 unit run. So, ang ating second point ay nag-fall siya sa yan. Negative 1, negative 3 at yung y-intercept natin na 0, negative 1. Pwede ka namang umakyat. Pakita natin. Kung ayaw mo ng, kunyari, hahanapin mo yung pangatlong point, pwede naman. So, gamit ang rise na 2, gamit ako ng ibang color. So, akit ako from negative 1, akit ako ng 2, isa, 2. And then, 1 run. Okay? So, pag ganon.
ang point natin ay nandito. So, it falls sa 1, 1. So, yan pong point na yan, kasama siya dun sa line na yan. Kasi, na-intersect siya ng line. Okay? So, ganun po yung pag-graph ng ating linear equation using y-intercept and the slope. Okay? Another set of examples. Okay, x plus 2y equals 2 using any 2 points on the line. Balikan natin yung una nating example kanina. We need to assign the value of x and then find y. So, dito, nilagay ko 4 at negative 2. Pero, pwede kayong gumamit ng iba pang real numbers. Pwede naman yon. So, same process tayo. By substitution, isa-substitute lang natin yung value ng x doon sa linear equation. So, x plus 2y equals 2. So, papalitan natin ng 4. So, 2y equals 2 minus 4. Paano nangyari ulit yun? Nag-minus 4 lang tayo dito. Oops. Nag-minus 4 lang din tayo rito. So, ito magiging 0 na yan eh. So, 2y equals 2 minus 4 is negative 2. So, simplifying, dividing both sides by 2, ang magiging y natin ay negative 1. So, ang ating first point ay 4, negative 1. Ngayon, yung second naman, paano kapag ang x natin ay negative 2? Substitute ulit natin. So, yung x palitan ng negative 2, same process ulit. So, 2y is equal to 4. Dito kaya naging 2 plus 2 yung kanan natin kasi nag-add 2 ako rito, nag-add 2 rin dito. Okay, para mag-0 to. So, divide both sides by 2. Ang y natin ay positive 2 at ang second ordered pair natin ay negative 2, 2. So, meron na tayong dalawang points. Pwede na natin i-graph sa ating Cartesian plane. So, yung 4, negative 1 ay makikita sa ating quadrant 4. Tama? So, ayun siya. Yung negative 2, positive 2 ay makikita sa quadrant 2. Yan. Kinonect natin, yan po yung graph ng line ng ating linear equation na x plus 2y equals 2. So, ibig sabihin, the graph of the line decreases. It goes downward to the right. So, paano naman ang paggamit ng intercepts? Ganun lang ulit. Okay? So, we need to assign x to 0 if we're gonna find y-intercept. And if you will find the x-intercept, you need to assign y as 0. By 0. Okay? So, unahin natin si x-intercept. Matik, si y ay 0. So, substitute lang natin siya sa ating equation. So, here, obviously, ang x-intercept mo ay 2, 0. Ngayon, hanapin naman natin si y-intercept. Kapag ang x ay 0, ano kaya ang y? So, substitute lang ulit natin. So, 0 plus 2y equals 2. Simplify, obviously, ang sagot natin ay 1. So, y-intercept natin ay 0, 1. Yan. So, meron ka ng dalawang points, which are x and y intercepts. Pwede na natin siyang i-graph sa ating Cartesian plane. Si 2, 0 ay located doon at si 0, 1 ay narito. So, if you connect it, this will be the graph of the line. Okay? Paras lang yung graph ng line dun sa nauna natin. Okay? Pangatlo naman, gamit ang slope at y-intercept. So, ito, naka-general form, gagawin siyang y equals mx plus p. So, yan po yung magiging solution natin. So, 2y equals negative x plus 2. Since yung y natin ay mayroong 2, i-divide natin sa bawat isa ng by 2. So, your equation will be y equals negative 1 half x plus 1. Kung mapapansin ninyo, ang slope natin ay negative 1 half at ang y-intercept natin ay 1. So, yun po ang ating susundan. Ang bilang ng rise dito ngayon ay 1 unit at ang run natin ay 2 units. At ang ating y-intercept ay 0, 1. So, pag ginraph natin siya, simulan natin sa 0, 1. Yan. At dahil
isang unit yung rise. So, paano nangyari yun? Yan, nag 1 unit rise ako at 2 units run. Bakit ganon? Kasi, ang ating slope ay negative. So, ibig sabihin, pa-downward yung ating graph ng line. Okay? So, yun po, ang ating points dito ay negative 2, positive 2. Kapag pababa naman, ang kukunin mo, sa baba ka kukuha ng isang point. So, magra-rise ka downward ng 1 at 2 units sa run. So, 1, 2. Ibig sabihin, ang another point mo ay narito. That is 2, 0. Kung maaalala nyo, yung 2, 0 kanina, yan yung x-intercept na kinuha natin kanina. Yan. So, ang equation at x plus 2y equals 2. And that is the end of our lesson. Hope you learned something today.